ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi matatawaran ang pagmamahal ng isang magulang. Kahit sariling kaligayahan ay kaya nilang isangkalan, maramdaman lang ang tunay na pagmamahal para sa kanilang mga anak. Ikaw kabarangay, sa anong paraan mo naramdaman ang pagmamahal sa iyo ng magulang mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa Barangay Love Stories. Simula po nang magkasama kami ng nanay ko ay isa na rin sa naging bonding namin ang pakikinig ng mga kwento ninyo. Sa katunayan nga po ay nagpaparamihan pa kami ng mama ko ng napakinggang kwento sa Spotify at YouTube channel ninyo. At every time na nakikinig kami ay para na rin po kaming nanonood sa TV dahil magagaling din po ang mga voice actors sa inyong programa. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Minet. 30 years old ako na mangyari ang kwento ko at taga-Subic, Zambales po ako noon. Pero ngayon ay nandito na ako sa Maynila. Kung ano man yung dahilan ng pag-alis ko ay ikakwento ko na lamang po sa inyo. Pero bago yon ay gusto ko lamang pong i-describe ang itsura ko para kahit papaano ay magka-ideya yung mga nakikinig ngayon. Maputi po ako, hindi katangusan ng ilong, singkit ang mga mata na nakuha ko sa tatay kong Japanese. At mahaba ang alon-alon kong buhok. Napansin ko nga po na karamihan sa mga sumusulat sa inyo ay naghahanap ng mga artistahing medyo nahahawig sa kanila. Kaya naisip ko pong humanap din po ng sa akin. Hindi naman sa kamukhang kamukha pero may anggulo lang na nahahawig ako kay Kate Valdez. Tungkol naman sa tatay ko ay hindi ako nagkaroon ng pagkakataong makilala ito dahil masyado pang bata si mama nung ipinagbuntis niya ako. 16 years old pa lamang siya noon at hindi rin siya pinanagutan. Tawagin niyo na lamang po si mama sa pangalang Amanda. Nagkakilala raw sila ng tatay ko nang minsan siyang pumasyal sa Subic Bay. Hanggang sa magkayaan na silang kumain sa labas at kalaunan nga ay may namagitan na sa kanilang dalawa. Ang kaso ay hindi na raw niya nakita ang tatay ko matapos yung huling gabi na nagkasama sila. Nang pinanganak ako ni mama, iniwan niya ako sa mga pinsan niya na batalik ninyang mga kaibigan para lumipad patungo ng Japan at magtrabaho doon bilang isang entertainer. Uli lang lubos na siya at wala ring malapit na kamag-anak bukod sa mga pinsan niyang yon. Bagamat mga prostitute, yung mga pinsan niyang nagpalaki sa akin ay naging istrikta sila at hindi ako pinayagang magka-boyfriend hanggang sa makatapos ng high school. Nagpapadala na lamang noon ng pera si mama para sa pag-aaral ko. Hindi naman siya nagkulang sa suportang pinansyal at nasusunod din ang mga luho ko noong panahon na yon, Papa Dudut. 25 years old na ako nang umuwi sa Pilipinas si mama at hindi na muli pang bumalik sa Japan. Ginamit niya yung naipon niyang pera para magpatayo ng maliit na beer house. Kasama niya sa negosyo ang boyfriend niya. Nakapag-college naman ako at nagtapos sa kursong hospitality management pero hindi ko yon ginamit para maghanap ng trabaho. Puro gala, gimmick with friends ang ginawa ko at nagagawa pang mag-travel. Hindi pa rin ako nagkatrabaho kahit nasa hustong edad na rin po ako noon. Kampante kasi ako noon dahil sa suporta ni mama at pakiramdam ko ay hindi ko pa naman yon kailangan. Hanggang sa hindi ko na lang namalaya na 5 taon na akong ganon lang ang pinagkakaabalahan sa buhay, Papa Dudut. Mula nang mag-for good na si mama dito sa Pilipinas ay doon na ako tumira sa bahay na nabili niya sa Subic. May kaliitan lamang yon, may 2 kwarto at iisa lang ang banyo.
Maayos naman kami noong una hanggang sa unti-unti na kaming nagkaroon ng sumbatan. Kaya napilitan na akong maghanap ng trabaho, Papa Dudut. Swerte naman akong natanggap bilang waitress sa isang restaurant na pagmamay-ari ng boyfriend at kasosyo ni Mama sa beer house na si Joko. 40 years old pa lamang ito noon at mas bata ng 6 na taon kay Mama. At si Joko nga ang dahilan kaya natanggap ako sa restaurant kahit na wala pa akong experience sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Han, nandyan ka ba? Parang may tao sa labas. Baka guni-guni ko lang yon. Han, papasok na ako ha. May susi naman ako dito. Ay, si Joko lang naman pala. Paano kaya ako lumabas ako ng nakatapis lang ng tuwalya? Tingnan ko lang kung di lumuwa mga mata niya. Minette, pasensya ka na ha. Pumasok na ako. Kala ko kasi si Amanda lang yun nandito. Okay lang. Di ka naman iba sa amin. Tsaka welcome na welcome ka dito, no? Kaso, wala rito yung hinahanap mo. Nasa beer house pa. Ganun ba? Anong oras kaya siya makakauwi? Bakit hindi mo i-chat o kaya tawagan? Hindi ka naman siguro makaka-istorbo sa kanya. Ikaw naman yan eh. Ay, teka, ba't nakatayo ka lang dyan sa may pinto? Halika, upo ka sa sofa namin, oh. Tabi tayo. Salamat. Salamat ka dyan. Lagi ka naman nandito, no? Di ka man lang ba magbibihis? Oh, sorry. Naiilang ka ba na nakatapis lang ako ng tuwalya? Hindi naman. Ikaw, baka mailang ka. Pasensya na talaga't naabala pa kita. Mukhang kakatapos mo lang maligo eh. Okay lang, no? Bisita ka kaya namin. Huwag mo nang isipin yun. Carry lang sa akin yung nakaganito. May pagkakapareho pala kayo ng mama mo. Ganito rin ba siya sa'yo pag kayo lang? Oo. Minsan nga, wala pa kahit Huwag mo anong… nang ituloy. Kung ano lang yung itatanong ko, yun lang ang sasagutin mo. Okay ba yon? May tatanong ka pa pala. Ano to, interview? Hindi naman. Na-curious lang ako kung paano kayo nagkakilala ng nanay ko. Hindi ko naman kinakahiya na entertainer siya eh. Gusto ko lang malaman kung… Parang alam ko na kung ano yung tinutumbok mo. Yung gusto mo bang itanong kung naging customer ako ni Amanda? Nakuha mo. Galing mo doon. Nagkakilala kami sa Japan nung nagkaroon kami ng 3-day trip doon. Tapos may pinuntahan akong bar kasama yung mga kaibigan kong Hapon. At doon ko nga siya nakilala. In-entertain niya ako. Mabait naman siya at nagustuhan ko rin siya agad. Pero aware ka naman siguro sa edad niya, no? I mean, mas matanda siya kesa sa'yo. Tungkol dyan, hindi naman siya nagsinungaling sa akin. Sinabi niya agad yung totoong edad niya nung nagkaka-interest pa lang ako sa kanya. Ang totoo nga niyan, hindi ako naniwala nung sinabi niyang 46 na siya. Kung paglalapitin kasi kayong dalawa, parang nakatatandang kapatid mo lang siya eh. Ganon? Eh ako, kung di mo alam yung totoong edad ko, ilang taon na ako sa tingin mo? Parang mukha kang 25. Ikaw talaga? Pinapakilig mo ko. Ha? Wala. Natuwa lang ako sa sinabi mo. May tatanong din sana ako sa'yo. Ano naman yon? Bakit hindi ka pa nagkaka-boyfriend? Actually, nagkaroon na. Hindi lang alam ni Mama at saka nung mga tita ko na nagpalaki sa akin. Bakit sinekreto mo pa sa kanila? 30 ka na nga eh. Kung tutuusin, pwede ka nang mag-asawa. Kaya sigurado ako na di ka na nila pakikialaman pa. Kala mo lang yun. Sa sobrang strikta ng mga tita ko, sure ako nakikilatisin muna nila yung magiging boyfriend ko. Eh yung unang boyfriend ko noon, di rin naman kami nagtagal. Wala pa nga kaming 2 buwan nung nag-break kami. Talaga? Nakakailang boyfriend ka na ba? 3. 3? Tapos lahat yun? Di alam ni Amanda?
Parang gulat na gulat ka pa, obvious naman na may pagka-wild ako. Sabi ko nga, Papadudot 5 years na sila ni Mama pero duda pa rin ako noon kay Joko. Kaya naman tuwing may pagkakataon ay palagi akong may ginagawa para itest kung gaano siya kaloyal sa nanay ko. Noong nagkausap kami ay hindi ko naman talaga intensyon na akitin siya para magustuhan niya ako. Ang gusto ko lang malaman ay kung madadala pa rin siya noon sa pang-aakit ng ibang babae kahit mahal na mahal niya si Mama. Hindi bang kami malapit ng nanay ko sa isa't isa ay hindi ko rin naman gugustuhin na paglaruan na lamang siya ng sinumang nakakarelasyon niya. Hanggang sa umabot na ako sa puntong inakit ko na si Joko. Kami lang kasing dalawa noon ang laging naiiwan sa bahay dahil busy sa beer house ang nanay ko. Madalas na siyang pumupunta sa amin at doon na rin natutulog. Dinaan ko lang sa inuman noong oras na yon yung pang-aakit ko sa kanya. Hindi ko naman inaasahan na mauuwi sa kama at may mangyayari sa aming dalawa ng gabing yon. Nang mahimasmasan ako ay buti at hindi pa nakakauwi ang nanay ko. Kaya napabalikwas ako. Sinabihan ko si Joko na huwag na lang babanggitin kay Mama ang nangyari at kalimutan na lang din namin yon. Sobra ko na guilty sa ginawa ko at nadala na rin kasi ako noon ng kalasingan. Ilang beses kong sinubukang sabihin kay Mama yung tungkol sa pang-aakit ko kay Joko pero hindi nagtutugma yung oras namin. Tulog na ako tuwing uuwi siya at sa umaga naman ay lagi rin siyang wala. Hanggang sa naisipan ko na lamang napuntahan siya sa beer house at doon na rin kausapin. Pero hindi ko inaasahan na maaabutan ko siyang may kalampungang lalaki. Alam ko naman na entertainer siya noon sa Japan pero dahil may sarili na siyang beer house, hindi naman niya kailangan na mag-entertain pa ng customers. Kaya sa tingin ko ay karelasyon niya ang lalaking na tiyempohan kong kalampungan niya noon. Naisip ko noon na patas lang naman pala sila ni Joko. Kaya sa halip na makonsensya ay in-enjoy ko na lamang yung mga nagawa namin. Binawi ko ang desisyon ko na iwasan na si Joko dahil aminado naman ako noon na gusto ko na rin palagi siyang kasama. Umabot yon ng ilang buwan na hindi pa rin nalalaman ni Mama Papadudot ang nangyari sa aming dalawa. sabi ko naman sa'yo kahit huwag ka nang magpalit eh. Uy, di pwede no. Baka mapagkamalan pa ako na alalay mo. Tingnan mo nga ang gara ng suot mo. Tapos ako, suot ko pa tong uniform sa restaurant. May paraan naman para hindi ka mapagkamalang alalay ko eh. At ano naman yung naiisip mo? Hahalikan na lang kita sa harap ng mga tao para di ka mapagkamalang alalay. Hangarin naman ako sa kakapalan ng mukha mo. Alam mo, buti na lang talaga hindi ako pinag-iinitan sa restaurant kahit na lagi mo kong sinusundo sa kalagitnaan ng pagtatrabaho ko. Di naman siguro nila gugustuhin mawalan ng trabaho. Yabang mo naman. Biro lang. Pero hindi naman nila yung dapat gawin kasi di nasakop ng trabaho nila yung pag-usapan pati love life ko. Sa bagay, tama ka rin naman. Tsaka, ang hirap din kasi kung papanoorin ko lang yung pinakamagandang waitress sa restaurant ko. Totoo? Oo, kaya huwag ka na magpalit ng damit. Pwede ba naman yun? Gusto ko maganda ako sa date natin. Lagi ka namang maganda. Bolero? Uy, hindi ah. Totoo yun. Oo na. Alam mo, good timing yung pagsundo mo sa akin eh. Wala rin naman kasi kung gana magtrabaho kanina. Bakit naman? Napapagod ka na ba? Sabihan mo lang ako. Pwede naman kitang tulungan na makahanap ng ibang trabaho. Yung totoo? Ayoko na maging waitress. Feeling ko kasi may mas maganda pang nakalaan sa akin eh. Hindi yung ganito lang. Nakapag-aral ka naman, di ba? Nakatapos ka ng college. Bakit hindi mo gamitin yun? Ewan ko. Di ko pa talaga nakikita yung sarili ko na nagseseryoso sa trabahong kalain ng tinapos ko.
Baka na-stress lang ako masyado kaya ganun. Kung gusto mo, sa akin ka na muna magtrabaho. Ha? Sa'yo naman talaga ako nagtatrabaho, di ba? Ikaw yung may-ari ng restaurant. Hindi yun. Ang ibig kong sabihin, yung sa akin mismo. Ibibigay ko lahat ng kailangan mo. Lahat ng gusto mo. Parang sugar daddy kita, ganon? Siguro, Ano namang kapalit? pasayahin mo lang ako sa kahit anong paraan na kaya mo. Wow! Pero, matanong ko lang ha, di ka ba masaya sa nanay ko? I mean, nabobore ka ba sa kanya? Ay, medyo. At dun sa tanong mo kung masaya ako sa kanya, dati oo. Pero mula nung naging busy na siya sa beer house, halos wala na siyang time para sa akin. Kung di pa nga ako pupunta sa inyo, wala. Hindi kami magkakasama. Buti na lang nandyan ka. Alam mo, kung ano man yung naging pagkukulang sa'yo ni Mama, pupunan ko yun. Kasi magkaiba kami. Ako, ikaw yung priority ko. Si Mama, yung beer house. Di ba masaya yon? Gusto ko yan. Basta, sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mong bilhin o kung saan mo gusto pumunta. Huwag lang sa ibang bansa ha. Baka kasi magtaka si Amanda kapag matagal tayong nawala. Oo na. Saka marami pa namang pwedeng puntahan dito sa Pilipinas. Pwede tayo sa Palawan, sa Siargao. Yung mga di ko pa napupuntahan. O sige, pupuntahan natin lahat yan. Papadudot sobrang saya ko noon na may isa pang kagaya ni Joko na handa akong dalhin kahit saan na gusto kong pumunta. Handa rin siyang ibigay lahat ng gusto ko at napakasimple lang ng kapalit noon. Sa totoo lang ay hindi naman mahirap para sa akin na paligayahin siya. Hindi rin siya mahirap mahalin. Pero may bahagi ng pagkatao ko na pumipigil sa nararamdaman ko para sa kanya. Malaya kaming nakakapag-date ni Joko dahil lagi namang busy sa beer house si Mama. Hindi na rin siya natutulog sa bahay gaya ng madalas niyang ginagawa nung wala pang namamagitan sa aming dalawa. Pero minsan, kapag naglalambing sa kanya ang nanay ko ay wala na siyang magawa kundi ang magstay sa bahay namin. Pagtulog na si Mama ay lumalabas siya ng kwarto at pumupunta sa akin. Doon na siya nagpapaumaga pero nag-iingat pa rin siya na mahuli kaming magkasama. Tungkol naman sa trabaho ko ay nag-decide ako na tapusin ang isang buwan ko sa restaurant ni Joko. Pero nakarating sa akin yung usap-usapan ng mga katrabaho ko na may relasyon na kaming dalawa kaya hindi na raw sila magtataka kung bigla na lamang akong ma-promote at mag-reyna-reynahan sa restaurant. Gusto ko silang patulan pero pinigilan ni Joko at sinabing wag na lamang yon pansinin. Kaya kahit may 2 linggo pa sana akong ipapasok doon ay nag-resign na lamang ako. Nangako naman siya na susustentuhan na lamang niya ako habang wala pang nahahanap na trabaho. Aaminin ko na noong una ay wala pa talaga akong nararamdaman para sa kanya, Papa Dudut. Wala akong kahit na anong bahid ng pagmamahal na nararamdaman. Kaya hindi ako pumapayag na maulit yung nangyari sa aming dalawa. Pero aaminin ko, Papa Dudut, na habang tumatagal ay unti-unti na rin akong nahuhulog sa kanya. Habang tumatagal ay nagkakagusto ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nung iba na ang nararamdaman ko para kay Joko ay naisip ko na tigilan na yung ginagawa namin. Kahit kasi masaya ako sa ganong klase ng setup namin ay mali pa rin yun dahil may relasyon pa rin sila ng nanay ko. Umabot na rin ako sa puntong gusto ko na siyang iwasan pero hindi ko yun magawa dahil naging sugar daddy ko na siya. Siyang nagbibigay ng lahat ng mga kailangan ko. Hindi siya pumapalya, mapadamit, bag, sapatos. Lahat ng luho ko, ayaw ko na rin bumalik sa restaurant o di kaya ay maghanap pa ng ibang trabaho. Bukod kasi sa maliit lamang ang sasahurin ay nai-stress pa ako at masyadong napapagod kaya hindi ko na pinakawalan pa si Joko.
Dahil sa luhong tinatamasa ko ay hindi ko na naisip pa ang posibleng maging reaksyon ni Mama kapag nalaman niya na may relasyon kami ng boyfriend niya. Papadudot nung una ay umuubra pa yung pagtanggi ko kay Joko kapag hinihiling niya na may mangyari sa amin. Pero nang tumagal-tagal ay hindi na ako nakakatanggi sa mga aya niya. Hanggang sa ilang beses din yung nangyari at minsan ay doon pa mismo sa bahay ng nanay ko. Ginagawa namin yon kapag busy siya sa beer house tuwing gabi. Kapag alam ni Joko na pauwi na siya ay saka naman ito aalis para hindi na sila magpang-abot pa. Pero hindi ko rin maitatanggi na nagselos ako nang sabihin ng nanay ko na nag-propose na si Joko sa kanya. Nakakainis mang isipin pero sa kabila ng ginagawa namin at kahit malinaw na mas gusto niya ako kesa kay Mama ay wala pa rin siyang balak na hiwalayan ng nanay ko. Dumagdag pa yung sinasabi ni Mama na magpapakasal na sila. At tungkol naman sa relasyon namin, kahit anong pagtatago pa ang gawin namin, ay lumabas pa rin yon sa hindi inaasahang pagkakataon, Papa Dudut. Kumusta naman yung trabaho mo sa restaurant ni Joko? Okay naman, Ma. Wala ka bang nagiging problema sa mga katrabaho mo? Bakit naman ako magkakaroon ng problema sa kanila? Kasi maldita ka. Kaya hindi ako naniniwalang nakakasundo mo lahat ng katrabaho mo. Ma naman, kapag trabaho, trabaho lang. Hindi ako nakikipag-away sa kanila. Hindi nga ba? O may pumoprotekta sa'yo doon? Anong ibig niyong sabihin? Alam ko na may namamagitan sa inyo ni Joko. Paano mo naman nasabi, Ma? Minette, akala mo ba talaga ganun ako kamanhead para hindi ko maramdaman na parang ayaw na sa akin ni Joko? At nahuli ko kayo, dito mismo sa bahay, doon sa sofa. Gusto mo bang idetalye ko pa kung paano ko nakita yung kababuyan nyo? Ma, kumakain tayo. Pwede bang mamaya na lang? Lumayo tayo sa pagkain. Halika, doon tayo sa sala mag-usap at wag kang magsisinungaling sa akin. Ngayon wala na tayo sa hapagkainan. Sige, magsalita ka. Ipaliwanag mo sa akin yung nakita ko na pareho kayong walang saplot dito sa sala habang... Paano? Umuwi ako na ng maaga. Para sana makasabay naman kita sa paghahapunan. Akala ko kasi pagod na pagod ka lagi sa trabaho mo at halos di na tayo nagkikita. Pero iba yung inabutan ko. Gusto mo malaman kung ba't ko yun ginawa? Ginawa ko yun para malaman kung anong klase ng lalaki yung balak mong pakasalan. Pero anong ginawa niya? Pinakitaan lang ng konting laman. Ayun, bumigay na. Hindi ko intensyon na agawin siya sa'yo, Ma. Ayokong masira kayo pero sa ginawa niya, pakakasalan mo pa rin ba siya? Hindi kanya deserve. Manloloko siya. Anak. Bakit, Ma? Hindi ka ba naniniwala sa akin? Anak mo ako. Alam ko matagal tayong hindi nagkasama at hindi rin maganda yung relasyon natin pero hindi ko naman hahayaan na mapunta ka lang sa ganong klaseng lalaki. Naniniwala ako sa'yo, anak. Pero hindi mo naman kailangan isangkalan yung sarili mo, lalo na yung katawan mo. May nangyari pa rin sa inyo ni Joko. Paano kung mabuntis ka? Ma, wag niyo na akong alalahanin. Nagpipilis ako. Tsaka boyfriend mo pa rin naman si Joko kaya nag-ingat ako. Pero nak, may tatanong lang sana ako sa'yo. Huwag mo sanang mamasamain. Ano yun, Ma? Isang beses lang ba na may nangyari sa inyo ni Joko? Ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Ma. Baka naman masyado mo nang inaabusong sarili mo sa trabaho. Sabi sa akin ni Joko, panay overtime ka pa raw. Sinabi niya yon? Oo. Nak, hindi mo naman kailangang bugbugin yung sarili mo sa kakatrabaho. Alam kong nagkasagutan tayo nung nakaraan, kaya napilitan ka ng maghanap ng mapapasukan pero baka naman magkasakit ka na sa ginagawa mo. Okay lang talaga ako, Ma. Huwag niyo na akong alalahanin. Ikaw pa nga dapat yung pagsabihan ko kasi masyado ko nang busy sa beer house. Parang hindi ka na nga nagpapahinga eh. Kaya ko naman sarili ko. Yung tanong ko kanina, hindi mo pa sinasagot.
Naman, syempre, isang beses lang may nangyari sa amin. Nung nakita mo kami, yun lang yun. O siya, pasensya ka na ako na pagdudahan ko pa yung intensyon mo. Hayaan na natin yun, Ma. Ano, kain na tayo uli. Mabuti pa nga. Papadudot, ganun lang kabilis natapos yung drama namin ng nanay ko ng gabing yon. Hindi ko alam noon kung naniniwala nga ba talaga siya sa mga sinabi ko. Pero kumapit ako sa katiting na pag-asang hindi niya kami mabubuko ng boyfriend niya. Pero kahit nakalusot ako sa mga paratang niya, alam ko na hindi pa rin ako ligtas kapag kinumpronta na niya si Joko. Umiwas ako kay Joko, ilang beses pa itong nag-message at tumawag sa akin. Pero hindi ko na yon sinasagot pa. Hindi rin ako nag-i-stay noon sa bahay para hindi niya ako malapitan. Hanggang sa dumating na nga ang araw na kinakatakutan ko, Papa Dudut. Kinausap ni Mama si Joko at kinumpronta tungkol sa ginawa naming dalawa. Doon ko napagtanto na naniwala nga sa akin ng nanay ko pero gaya ng inaasahan ko. Nagsabi ng totoo ang boyfriend niya kaya lumabas na rin ang totoo na may relasyon kaming dalawa. Nalaman na rin niya na hindi lang isang beses na may nangyari sa amin ni Joko at ang mas malala pa. Inamin ito na sa aming dalawa ni Mama ako na ang mas mahal nito at gustong makasama. Galit na galit si Mama sa ginawa kong pagsisinungaling kaya hindi na siya nangiming palayasin ako sa bahay. Dahil kahit si Joko ay hindi ko na malalapitan. Lakas loob akong bumalik sa mga tiyahin kong nagpalaki sa akin para doon muna pansamantalang makituloy ng mga oras na yon. Pero noong nalaman nila ang tungkol sa pakikipagrelasyon ko kay Joko at ang panlolokong ginawa ko kay Mama ay hindi nila ako kinonsinti. Pinagsabihan nila ako at kinumbinsi na gawin ko kung ano ang tama, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Pwede ba tayong mag-usap? Wala na tayong pag-uusapan, Minette. Please naman kahit sandali lang. Tungkol saan ba yung pag-uusapan natin, ha? Sa pambabaliktad mo ba sa akin? Sige, para mas maging malinaw kung paano mo ako pinagmukhang tanga. Choco. Bakit? Totoo naman, di ba? Isinangkalan mo ako para iligtas ang sarili mo. Sinabi sa akin ni Amanda lahat ng pinag-usapan nyo. Lahat ng sinabi mo. Napakabuti mo namang anak para itest yung loyalty ko sa nanay mo. So ngayon iinsultuhin mo ko? Sa pagkakaalala ko na-enjoy mo rin naman yon. Oo, kasi akala ko totoo ka sa akin. Alam mo, nakakalito na nga eh. Hindi ko alam kung sinusubukan mo nga lang ba ako o sinadya mo akong akitin para masira yung relasyon namin ng nanay mo. Sige, aminin ko yung totoo. Nung una, balak ko lang natuksuhin ka para subukan ka. Kasi kahit hindi kami ganun kaayos ng nanay ko, ayoko namang mapunta siya sa isang manloloko. Pero habang tumatagal, nagugustuhan ko na yung ginagawa natin. Nagugustuhan na kita. Alaga? Bakit hindi yun yung sinabi mo kay Amanda? Sana pala nagsinungaling na lang din ako at idiniin kita. Tutal, baliktaran lang din naman yung gusto mo. Wala na akong choice nun. Nasukol na ako ni Mama. Nakita niya tayo kaya wala na akong maisip na pwede ko pang idahilan sa kanya. Kaya okay lang na ako yung magmukhang masama? Alam mong di yan yung intensyon ko. Hindi eh. Gusto mong iligtas siyang sarili mo. Kaya pinagmukha mo akong masama. Sana sinakyan mo na lang yung sinabi ko sa kanya. Eh di sana hindi na naging komplikado, di ba? Hindi porket mahal kita magsisinungaling na ako para sa'yo. Mas mabuti na rin malaman ng nanay mo yung totoo. Nakita mo naman yung nangyari, di ba? Nagkasira na kami ng nanay ko. Pinalayas niya ako sa bahay niya. Yun ba yung gusto mo? Walang magandang maidudulot kung magsisinungaling pa tayo sa kanya. So ano, okay na kayo ni Mama? Kasi nilaglag mo ako. Galit siya at nakipaghiwalay na rin siya sa akin.
Ano? Hindi ka ba naniniwala kaya natahimik ka na lang dyan? Pasensya ka na. Natakot lang din kasi ako na magkasira kami ni Mama. Hindi rin naman maaayos yung relasyon nyo kung paninindigan mo pa yung kalokohan mo eh. Sorry kung naging makasarili ako. Hindi mo rin naman ako masisisi kung nagalit ako sa ginawa mo. Masakit yun. Akala ko okay tayo. Okay naman tayo eh. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang akala ko kasi, kapag nabuko tayo ng nanay mo, ipaglalaban mo kung anong meron tayo. Mahirap yung gusto mong mangyari. Alam mo naman kung gaano ka-importante sa akin si Mama, di ba? Hindi kami pwedeng magkasira. Siya na nga lang yung magulang na meron ako eh. Hindi ko naman sinasabi na kailangan mong sirain yung relasyon nyo ng nanay mo. Ang sa akin lang, sana alam mo rin kung paano harapin yung ginawa mo. Hindi ka na bata para manisin ng iba kapag may nagawa kang pagkakamali, para lang hindi ka mapagalitan. Kaya nga sorry na, di ba? Ano pa bang gusto mong gawin ko? Gusto ko lang malaman kung anong plano mo, ngayong alam na ni Amanda na may relasyon tayo. Plano? Eh hindi pa naman ganun kaseryoso yung relasyon natin, di ba? Ano? Akala ko ba mahal mo ko? Sinabi ko ba? Sige nga, kailan ko sinabi sa'yo na mahal kita? O ano, natahimik ka ngayon? Kasi hindi kita mahal. Gets mo? Papadudot hanggang sa pagkakataong yon ay tinanggi ko pa rin ang tunay kong nararamdaman para kay Joko. Naguguluhan pa rin kasi ako noon. Nagtatalo ang puso't isipan na meron ako at hindi ko alam kung tama ba. Nabigyan ko ng pagkakataon ay pagpatuloy ko yung relasyon namin habang nasasakta naman ang nanay ko sa paghihiwalay nila. Iniwasan ko si Joko kahit na ang kapalit noon ay kawalan ng magsusustento sa mga luho ko. Sinubukan kong maghanap ng ibang trabaho at marami akong inaplayan pero sa isang supermarket ako natanggap bilang kahera. Pinagtiyagaan ko ang mababang sahod roon na pinagkakasya sa pagrenta at iba pang mga gastusin. Sa unang 2 buwan ay nagpatuloy ako sa pagtatrabaho pero habang patagal ng patagal ay nagigipit na rin ako noon, papadudot. Masyado akong nanibago na wala ng sugar daddy na nagbibigay ng lahat ng kailangan ko. Kaya naman sa halip na magpakatinuna ay muli na naman akong nakaisip na gumawa ng kalokohan. Sinubukan kong humanap ng bagong sugar daddy sa isang dating app. Hindi yun naging madali nung una, may mga nakilala naman ako pero lagi kong hinahanap sa kanila yung mga katangian ni Joko. Hanggang sa may isa nga akong nakilala na mabait din at handang ibigay ang lahat ng luho ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nakilala ko ang Phil-Am na si Nathan. Noong malaman ko na maganda ang estado niya sa buhay ay hindi ako nagdalawang isip na makipagrelasyon sa kanya. Gaya ng gusto ko ay nasunod ang luho ko sa kanya. Bukod pa roon ang allowance na ibinibigay niya kada linggo. Unang kita pa lamang sa akin ni Nathan ay nahulog na ang loob niya. Kaya naman tumagal ang relasyon namin kahit na hindi ako pumapayag na may mangyari sa aming dalawa. Ewan ko ba, papadudot. Gwapo naman si Nathan at alam ko na mabuti rin siyang tao. Pero wala akong maramdaman kahit konting kilig man lang sa mga ginagawa niya. Hindi tulad kay Joko na nai-excite ako tuwing nagkikita kaming dalawa. Hanggang sa may isang pagkakataon na lumabas kami ni Nathan para mag-date sa isang restaurant kung saan ko nakita si Joko kasama si Mama. Halos wala akong maintindihan sa mga sinasabi noon ni Nathan dahil ang buong atensyon ko ay nakatuon lamang sa kanilang dalawa. Nahuli ko yung pasimpleng pasulyap ni Joko sa direksyon ko pero agad din naman siyang umiwas ng tingin. Pagkatapos ng date namin ni Nathan ay doon ko na-realize na hindi ko pa rin talaga natatanggal sa sistema ko si Joko. Kahit may iba na akong kasama ay siya pa rin palagi ang naiisip ko. Pilitin ko mang itanggi pero nami-miss ko ang presensya niya. Gusto ko siyang makausap ulit noon pero
Para magawa ko yon ay kinakailangan ko munang harapin ang nanay ko. Pero tuwing naiisip ko yung ginawa niyang pagpapalayas sa akin, bumabalik din yung sama ng loob ko sa kanya. Isang gabi, nang umuwi ako sa inuupahan kong apartment, nagulat ako na nasa labas si Mama at hinihintay ako, Papa Dudut. Ma, anong ginagawa niyo rito? Tsaka, paano niyo nalaman na dito ako nakatira? Nasabi sa akin ng mga tita mo, anak. Sa loob na lang tayo mag-usap. Maliit lang pala tong inuupahan mo. Ayaw mo bang bumalik na lang sa bahay? Maupo muna kayo dyan sa sofa. Nak, kumusta ka naman dito? Okay na okay ako rito. Nakakakain ka pa ba ng maayos? Makapagtanong ka naman para hindi ko kayang buhayin yung sarili ko? Hindi naman ganun yung ibig kong sabihin. Baka lang kasi wala ka ng oras na magluto kasi pagod ka na sa trabaho. Pwede ba? Huwag kang umakto na parang concerned ka pa sa akin. Pinalayas mo nga ako, di ba? Kaya di mo kailangang magpanggap. Anak, please naman. Kung nandito ka para makipag-ayos sa akin, hindi na kailangan. Mas okay nga ako pag malayo sa'yo eh. Sa inyo ni Joko. Nga pala, nakita ko kayo sa restaurant last week. Mukhang okay na kayo ah. Nagkabali ka na ba kayo? Humingi na ng tawad sa akin si Joko pero magkaibigan na lang kami ngayon. Ikaw, hindi ka ba nagsisisi sa ginawa mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako magsisisi kung tutuusin nga, patas lang naman kayo ni Joko. Nagloko ka rin naman. Nakita kita sa beer house. May ka-table kang lalaki at sigurado ako na hindi yun basta customer lang. Minette, alam mo naman kung anong trabaho. Oo nga pala. Prostitute ka. Kaya bakit pa ako magtataka? Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Yung trabaho kong yun ang bumuhay at nagpaaral sa'yo. Ay, nandito na naman tayo sa sumbatan drama mo, ma. Alam mo, kung isusumbat mo lang din naman lahat ng nagawa mo para sa akin, sana di ka na lang nagpakamagulang. Pwede mo naman akong pinamigay na lang nun kina tita. Wala kang alam sa pinagdaanan. Gasgas na yan. Lahat naman tayo may makabagbag damdaming kwento kaya di mo na yan magagamit sa akin. Sige, hindi ako magkukwento. Mas mabuti pa nga na wala kang alam sa nangyari. So bakit ka nga nandito? Nandito ako para alamin kung sino yung lalaking kasama mo nung nakita kita sa restaurant. Anak, kung nagigipit ka ngayon, pwede namang Ma, kitang... please! Huwag niyo nang pakialaman pa yung buhay ko. Matanda na ako at kaya ko na magdesisyon para sa sarili ko. Hindi kita kailangan. Wala akong masamang intensyon sa sinabi ko. Gusto lang kitang paalalahanan. Tigilan mo na yung paghahanap mo ng sugar daddy. Kung kailangan mo ng pera, bibigyan kita ng allowance mo. Hindi mo na kailangan magpagamit sa lalaki para sustentuhan ka. Hinayaan lang naman kita magtrabaho para sana matuto ka at maranasan mo kung gaano kahirap kumita ng pera. At hindi naman yun nangyari. Tama? Anak, please naman. Ayoko lang na matulad ka sa akin. Para sabihin ko sa'yo, magkaiba tayo. At hindi ako matutulad sa'yo. Bakit? Akala mo ba nagpapagamit ako kay Nathan? Anak, sa una lang yan. Kukunin niya lang yung tiwala mo pero kapag tumagal na, hindi ka na makakatanggi sa mga gusto niyang ipagawa sa'yo. Kaya please anak, umuwi ka na sa atin. Kung kinakailangan kong bayaran lahat ng nagastos ng lalaking yun sa'yo, gagawin ko para tigilan ka na niya. Umalis ka na! Sige, aalis na ako. Pero sana pag-isipan mo yung sinabi ko, anak. At bago ko umalis, may gusto pa sana akong sabihin sa'yo. Ano pa? Sana tinanggap mo na lang si Joko. Mabuti siyang tao. At kung siya talaga sana yung gusto mo,
mas mapapanatag ako. Papadudot na paluha ko sa mga sinabing yon ng nanay ko. Hindi ko akalain na manggagaling yon mula sa kanya dahil alam ko naman kung gaano niya kamahal si Joko. Pero dahil sa mga nangyari ay mas lalo akong napaisip. Doon ko napagtanto kung gaano ko ka-unfair sa nanay ko at pati na rin sa lalaking natutunan ko nang mahalin. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Mama ay parang nalinawan ako kahit papaano. Kaya naman nang ayain ulit ako ni Nathan para mag-date ay tinanggihan ko na siya. Hindi ko na rin sinagot lahat ng mga tawag niya at hindi na rin ako nag-reply sa mga mensahe niya. Hanggang sa umabot na ng halos 1 buwan ang hindi ko pagpansin sa kanya. At hindi nga nagtagal ay huminto rin siya sa pangungulit niya sa akin. Para ako nabunutan ng tinik nang hindi na magparamdam pa si Nathan. Pero kahit malaya na ako noon ay hindi ko pa rin magawang kausapin si Joko dahil hindi ko alam kung papaano siya haharapin pagkatapos ng lahat ng mga nangyari sa aming tatlo ng nanay ko. Nag-focus na lamang muna ako sa trabaho ko at unti-unting sinanay ang sarili ko na hindi umaasa sa pera ng ibang tao. Hanggang sa dumating ang isang pagkakataon na naging customer namin si Joko sa supermarket. Pero dahil bawal kami makipagkwentuhan sa oras ng trabaho, sinamantala ko na lamang ang pagkakataong yon para imbitahan siya na kumain sa labas, papadudot. Joko, salamat ha, nakapunta ka. Siyempre naman, minsan ka na nga lang manlibre, tatanggihan ko pa ba? Pasensya ka na ha. Ito lang kasi yung kaya ko. Alam mo naman, dami ring gastusin tapos di pa kalakihan yung sinasahod ko. Ano ka ba? Okay lang, di naman ako nagrereklamo. Tsaka na-miss ko rin talaga kumain sa fast food. Kumusta ka na nga pala? Eto, nag-a-adjust pa rin sa pagiging independent ko. Nagalok naman ng tulong sa akin si Mama pero tinanggihan ko. Galit ka pa rin ba sa kanya? Ay, alam mo, sa totoo lang, wala naman talaga akong karapatan na magalit sa kanya. Ako yung may kasalanan, hindi siya. Siguro, nadala na lang din ako ng pagtatampo ko nung matagal siyang nawala kaya nung nagkasagutan kami, sumabog din ako. Huwag mo sanang mamasamain pero tama ka. Hindi ka dapat magalit kay Amanda. Alam ko lahat ng pinagdaanan niya bago siya makauwi dito sa Pilipinas. Nga pala, may nabanggit kasi siya sa akin na pinagdaanan niya raw nung nagtatrabaho pa siya. Nasabi niya rin ba yun sa'yo? Oo. Yung tungkol dun sa huling customer niya dito sa Pilipinas bago siya mag-Japan. Pwede mo bang ikwento sa akin yun? Pero ibinili niya sa akin na wag kong ikikwento yun sa'yo. Please, Joko. Kapag sinabi mo yun sa akin, promise, pag-uusapan din natin yung tungkol sa ating dalawa. Ay, pero sana di na to makarating sa nanay mo ha. Oo naman. Gusto ko lang talagang malaman. Gusto ko na rin kasing makipag-ayos kay Mama, pero ayoko na magkwento pa siya tungkol sa past niya. Feeling ko kasi malala yung pinagdaanan niya at ikakalungkot niya lang yun. Tama ka. Malungkot talaga yung nangyari. Pinagsamantalahan si Amanda. Sabi niya, makulit daw talaga yung customer na yon at kahit di na oras ng trabaho, sinusundan pa rin siya. Hindi ko na idedetalye kung ano pang nangyari nung gabing yun, pero yun ang pinakadahilan kaya nagmadali na siyang makaalis. Para makalimot sa nangyari sa kanya. Di rin madali sa kanya yung desisyon na bumalik dito sa Pilipinas kasi posible pa silang magkita nung lalaking yun. Kilala mo ba kung sino yung lalaking yon? Kailangan niyang managot sa ginawa niya sa nanay ko. Ay, wala na siya, Minette. Prostate cancer daw yung ikinamatay. Kaya wag na natin siyang pag-usapan. Pinatawad na rin siya ni Amanda kahit wala na siya.
Mas lalo tuloy ako nakokonsensya sa ginawa ko kay mama. Sobrang sama ako. Wala akong kwentang anak. Napatawad ka na rin ng nanay mo. Wala na sa kanya yung nangyari. Kaya ka nga niya hinanap eh. Mas nangingibabaw kasi yung pagiging nanay niya sa'yo kaysa sa pride niya. Pagkatapos natin dito, kakausapin ko siya. Sasamahan kita. Salamat ha. Ikaw, kumusta ka na? May girlfriend ka na ba ngayon? Wala pa eh. Masaya pa kasi sa iba yung babaeng gusto ko. Sira ka talaga no. Ano yun, hihintayin mo silang mag-break? Kung kinakailangan, gagawin ko. Yak, ang drama mo. Madrama pa rin ba kung sasabihin kong ikaw yun? Ha? Ako? Oo, kaso may boyfriend ka na eh. Kung si Nathan tinutukoy mo, hindi na kami nagkikita noon. Iniiwasan ko na siya. Mapanakit ka talaga, no? Aminado naman ako doon. Pero binabago ko na yun ngayon. Kung ganun, pwede ba kitang ligawan? Pwede naman. Pero Pero ano? wag muna ngayon. Kailangan ko kasi munang ayusin yung sarili ko. Gusto ko munang patunayan kay mama na nagsisikap na talaga ako sa buhay. Kung ganun, hihintayin kita. Kaya mo. Kayang-kaya. Kaya wala nang atrasan to, ha? Papa Dudut, tumingi na rin po ako ng tawad kay Joko. Pero kahit gaano ko pa kagusto na pagbigyan siya sa panliligaw niya ay pinigilan ko muna ang sarili ko hanggat hindi ko pa naaayos ang buhay ko. Kinausap ko na rin ang nanay ko at nagkaayos na kaming dalawa. Matapos nga ang ilang buwan ko sa pagiging kahera sa supermarket ay sinubukan ko maghanap ng ibang trabaho sa Maynila. Nagalok naman ang tulong sa akin si mama kahit sa matutuluyang ko man lang. At dahil sa pangungulit niya ay pumayag na rin ako. Hindi raw kasi siya mapapanatag kung magtsatsaga na naman ako sa maliit na apartment na hindi rin gaanong kasafe para sa tulad ko na walang ibang kasama. Sa ngayon ay isa na po akong casino dealer sa isang sikat na hotel and casino. Masaya naman ako sa trabaho ko at pinayagan ko na rin si Joko na manligaw sa akin at para mas madalas kaming magkasama. Dito na rin siya sa Maynila nag-i-stay. Si mama naman ay binibisita ko tuwing weekend kahit medyo malayo ang biyahe para makapag-bonding pa rin kami. Pero minsan ay siya na ang pumupunta sa akin. Share ko na rin po na meron na siyang bagong boyfriend sa ngayon. Halos magkaedad lamang sila at sa nakikita ko ay masaya naman sila kaya napapanatag na rin po ako. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Mabuhay po kayo and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Minet. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaki ang ginagampanan ng mga kapitbahay sa buhay natin. Silang mga saksi sa mga ordinaryong araw mo kung kailan mas totoo ka sa sarili mo. Ikaw, kabarangay, naniniwala ka bang malaki ang epekto sa iyo ng kapitbahay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Celia, 30 years old. After 10 years ay kinailangan kong umalis sa nirerentahan kong kondo dahil gagamitin na raw yon ng may-ari. Kahit anong pakiusap ko na mag-increase na lang ng upa ay hindi pa rin siya pumayag.
Wala naman na akong nagawa, gustuhin ko mang magstay ay hindi na pupwede. Nalungkot ako dahil marami akong memorya sa kondo na yon. 2 karelasyon ang dumaan sa buhay ko sa mga panahong nakatira ko roon. Doon din kami madalas nagiinuman ng mga kaibigan ko dahil ako ang pinakamalapit sa mga tinutuluyan nila. Kaya naman masakit sa akin noon na umalis ng sapilitan. Nahirapan din akong makahanap kaagad ng matitirhan na swak sa budget ko at malapit sa trabaho. Hindi nagtagal ay nakahanap ako ng apartment, Papa Dudut. May kalayuan sa trabaho pero mura naman ang upa. Pansamantala lang naman yon. Yon ang iniisip ko. Minamadali na rin kasi ako ng dating landlord ko kasi kailangan na rin nilang lumipat doon sa mismong kondo na nirerentahan ko. Yun ang dahilan kung bakit kinailangan kong lumipat. Kailangan na kasi nilang gamitin ang unit nila. Nakalipat naman ako kaagad at minadali ang pag-aayos ko dahil 2 araw lang ang kinuha kong leave sa trabaho para matapos ang paglilipat ko. Malaki naman ang apartment na nahanap ko. Pero hindi talaga ako masaya, Papa Dudut. Mag-isa ko lang na inasikaso ang lahat. Nilabanan ko ang lungkot at katamaran para matapos na ako. Pahinto-hinto ako noon lalo kapag naaalala ko ang dating kondo na tinutuluyan ko. Alam kong mamimiss ko yon noon lalo na ang mga ka-floor ko na nakasundo ko na at naging kaibigan. Yon ang higit na nagpalungkot sa akin. Panibagong makikilalang kapitbahay at panibagong pakikisama na naman. Nag-overthink ako kaya natigil na naman ako sa pag-aayos. Hanggang sa makarinig ako ng katok sa aking pintuan, Papa Dudut. Si Chrissy ang kapitbahay ko sa compound namin. Kaedad ko lang din siya, Papa Dudut. Ano po yun? Hi! Ako nga pala si Chrissy, taga Unit C. Ikaw yung bagong tenant dito sa Unit B? Ako nga, Celia pala. May kailangan ka ba? Wala naman. Gusto lang kitang i-welcome dito sa compound natin. Kumusta ka naman dito? Naho-homesick sa dati kong apartment. Normal naman yan. Masasanay ka rin dito. Masaya rito sa atin. Mas masaya kaya kaysa ron sa dati kong apartment? Ito na ang buhay mo ngayon. Kalimutan mo na yung dati mong apartment. Isipin mo na lang na ex mo yun na toxic para mabilis ka makamove on. Paano ko makaka-move on dun sa dati kong apartment hindi naman yun toxic? Hindi rin naman toxic dito. Pero Alam mo mukhang kailangan kitang kumbinsihin na mahalin tong buong apartment mo. paano mo naman gagawin yan? Kung nakita mo lang yung itsura ng dati kong apartment, may intindihan mo ko. May sarili namang gandang apartment mo. Tingnan mo nga, ang lawak ng space mo. Maganda pa ang tama ng araw dito sa bintana mo sa sala ha. Masarap magkape at magmuni-muni dito ng 2:00 ng hapon tapos nakatulala ka lang sa bintana. Promise! Paano mo naman alam? Kasi itong apartment ko dati Bakit ka lumipat? Siguro ang daming problema sa apartment na to. Sabi ko na mali ang desisyon kong lumipat dito. Ay, walang problema dito. It's not the apartment. It's me. Para ka naman nakipaghiwalay sa apartment na to sa linya na yan. Kailangan ko lang lumipat kasi kasama ko na yung kapatid ko rito. Kailangan namin 2 kwarto Kung ako lang masusunod, ay, hindi ko talaga to bibitiwan. Ganun ako kaklingi sa apartment na to dati. Pero sana naka-move on ka na sa apartment na to ha? Kasi sa akin na siya. Hindi na siya babalik sa'yo. Ay nako, naka-move on na ako. Tanggap ko ng 2 taon lang ang pagsasama namin. Nakakatawa ka naman. Ay, 40 ko magpatawa ng mga namamahay sa apartment nila dito. Sige nga, kumbinsihin mo pa ako kung bakit dapat akong tumira rito. Para hindi na ako mamahay.
Magandang bintana mo sa kwarto maliwanag talaga kapag umaaraw. Tsaka laging may mga ibon sa dirty kitchen mo nakadikit ng kwarto mo. Makikita mo sila tuwing nagigising ka sa umaga. Kaya kung ako sa'yo, bili ka ng bird seeds para lagi ka nilang dalawin sa umaga. Noted dyan. At kung kailangan mo na makakasama dito sa apartment mo habang namamahay ka, nasa kabilang unit lang ako. Kumato ka lang, sasamahan kita magkapirito. Tumulala tayo sa bintana mo tuwing 2:00 ng hapon. Habi ko pa namang tumulala. Magkakasundo tayo dyan. Nabuhay ako para tumulala. May kape ako rito. Baka gusto mong simulan ng tumulala. Nako, gusto ko sana kaso paalis na rin ako eh. Makiki-birthday ako sa kapatid ng ex ko. Ay, baka magkaroon kayo ng second chance, ha? Uy, hindi na uy. Yung ex ko na yun ang nakasama ko rito sa apartment mo. Nag-live-in kami tapos nung hiniwalayan niya ako, lungkot-lungkutan ako rito. Hindi ako makatulog. Para ako namamahay bigla. Tinuring mo sigurong tahanan ng ex mo. Kaya ka namahay nung nawala siya. Correct. Ay, gusto talaga kita makatsikahan ngayon kaya lang kailangan kong pumunta sa birthday ng kapatid ng ex ko. Kailangan ba talaga? Bakit ka pupunta? Para ipakita sa kanya na pantay na ang kilay ko. Thank you, 3D microblading na hulugan. Kung gusto mo lang pumunta para may patunayan sa kanya, wag na lang. Papatunayan ko na lang sa'yo na masarap ako magtimpla ng kape. Halika, samahan mo ko. Bigyan mo pa ako ng dahilan para magstay dito. Sige na nga, mapilit ka eh. Welcome back sa iyong ex-apartment! Pumasok na si Chrissy sa apartment ko, Papa Dudut. Pinagmasdan niya ang kabuuan ng bahay. Napansin ko ang pagngiti niya at pagsilay ng lungkot sa kanyang mga mata. Siguro kasi naalala niya na minsan ay naging masaya siya sa apartment ko. Pero kailangan na yung magwakas, Papa Dudut. Kaya naman para makaiwas siya na maging malungkot ay inaya ko na siya sa kusina para ipagtimpla ng kape. Nagkwentuhan kami pansamantala tungkol sa mga niluluto nilang dalawa ng ex niya. Marami pa siyang ibang nakwento tungkol sa ex niya. Nakinig naman ako dahil yon ang paraan ko para kahit papaano ay makalimutan kong malungkot din ako. Dahil sa pamamaalam ko sa dating kondo ko. Noong natapos na akong magtimpla ay inaya ko na siyang bumalik sa sala para doon higupin ang kape, Papa Dudut. Natuwa siya sa kape na tinimpla ko. Yun daw kasi ulit ang unang beses na may nagtimpla sa kanya ng kape mula nung huling beses na ipinagtimpla siya ng ex niya. Ramdam ko kung paano siya magkwento. Meron pa rin siyang pagmamahal sa ex niya. O pwede rin na baka dahil nanunumbalik lang ang mga ala-ala noong pumasok siya sa apartment ko. Iniba na rin niya ang topic nung makahalata na siyang puro tungkol na lamang sa ex niya ang binibida niya. Nag-share siya sa akin ng mga masasarap na kainin malapit sa area namin at mga laundry shop dahil mukha raw akong hindi naglalaba. Natuwa akong kausap si Chrissy, Papa Dudut. Masayahin siyang tao at alam kong makakatulong siya para masanay na ako sa bagong apartment ko. Naisip ko na si Chrissy ang pwedeng maging daan para ma-inlove na rin ako sa bagong tinutuluyan ko. Mula noon ay naging magkaibigan na kami. Tuwing may oras si Chrissy ay dinadalaw niya ako sa apartment ko. Lagi ko siyang pinagtitimpla ng kape at sabay kaming tumutulala sa bintana sa sala. Totoo ang sinasabi niya. Maganda ang pasok ng liwanag sa bintanang yon. Pagdaan ng mga araw, kahit papaano ay nabawasan na ang lungkot ko. Naisip ko na maganda rin naman ang pagbabago. At maganda rin nakahanap ako ng kaibigan sa katauhan ni Chrissy. Alam mo Celia, natutuwa ako na ikaw yung umupa rito. Meron kasi yung isa na nag-inquire dito. Ang daming alagang pusa. Hindi ka ba mahilig sa pusa? Ang baho kasi ng dumi at ihi nila, nanunuot sa ilong. Wala namang mabangong dumi at ihi. Parang yung alaga niyong aso. Bakit yung aso namin? Nangangamoy kasi yung dumi ng aso niyo. Natural lang namang mga moy yun. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Walang mabangong dumi at ihi.
Pero hindi na mangangamay kung lilinisan na agad. Nililinisan naman namin Pero pinapaabot nyo pa hanggang gabi o minsan madaling araw yung dumi. Nakailang balik na yung mga langaw sa mga dumi na yon pero hindi nyo pa rin nalilinis. Hindi naman kasi lahat ng tao may time maglinis ng dumi ng aso, no? Kaya siguro may mga tao na hindi nag-aalaga ng aso para hindi na kailangan maglinis ng dumi. Paano naman ang proteksyon ng compound natin? Sino yung mangangagat ng mga magnanakaw o tatahol sa trespassers? Ang mga aso, hindi lang sila mga bantay para sa mga masasamang loob. Alaga sila at parte ng pamilya. Nangaral pa. Naku, hindi naman. Buti nga nabanggit mo yung tungkol sa mga dumi. Chrissy, paano kaya kung pagkadumi ng alaga niyong aso, walisan na agad? Para hindi natambayan ng mga langaw. Tsaka para hindi rin nangangamoy. Parang ang hirap naman ang pinapagawa mo. Paanong mahirap? Wala pang 5 minuto yung pagwawalis. Alam mo namang mas madalas dumumi ang aso sa isang buong araw kaysa sa tao. Gusto mo ba oras-oras ay bantayan namin yung pagdumi niya para mawalis na namin agad? Busy din naman kami sa buhay. Hindi ko naman sinasabing bantayan yung oras-oras. Kaya lang sana, malinisan agad yung dumi at wag nang hintayin na sa gabi nyo pawawalisan. Minsan kasi natapakan ko nung papunta ako ng trabaho. Kasalanan siguro ng dumi, no? Kasi di siya umilag at nag-adjust sa'yo. Kasalanan ko pa pala na may pakalat-kalat na dumi ng alaga nyo sa dinadaanan natin. Bakit ka sarcastic? Di ba ikaw din naman? Pero mas masakit yung pagiging sarcastic mo. Kung nasaktan man kita, sorry. So ano nang gagawin natin sa dumi ng aso nyo? Ipapawalis ko sa kanya, siyang dumumi. Akala ko naman tapos na tayo sa pagiging sarcastic. Mauna na pala ako, mamamalengke pa pala ako. Kakapunta mo lang sa palengke kanina. Babalik ulit ako. Bibili ako ng maraming wale, supot at dustpan para malinisan ko na yung dumi ng aso namin. Si Chrissy naman? Kinagalit mo talaga yung sinabi ko? Para kasi ang dating sa akin dapat hindi na dumumi ang aso namin para walang mga moy at para hindi ka makatapak. Hindi naman yan ang gusto ko mangyari. Gusto ko lang na sana regular yung paglilinis nyo ng dumi ng aso nyo para malinis naman tayo rito sa compound natin. Alam mo, kabago-bago mo rito pero kung umasta ka, kala mo ikaw yung tagapagmana nitong compound Hindi ko na lang po sinagot pa si Chrissy, Papa Dudut. Alam kong nagdamdam siya at hindi ko naman balak saktan siya. Hindi ko rin naman alam na sensitive siyang tao. Gusto ko lang namang linisan niya ang dumi ng aso nila. Lalo't sa tapat ng apartment ko madalas dumudumi ang aso. Minsan nga ako na ang naglilinis pero dahil napapadalas na ay kinailangan ko na tuloy sabihin kay Chrissy. Akala ko naman ay tatanggapin niya ng maayos ang sinasabi ko. Pero hindi pala. Nagmadali na siyang umalis at iniwan na lamang ang pinagkapihan niya sa mesa. Hindi tulad dati na nilalagay pa niya lagi sa lababo na naggamit niyang baso. At nagdabog pa nga siya at pabagsak na sinarado ang pintuan. Nalaglag tuloy yung mga nakasabit sa gilid ng pintuan ko sa lakas ng pagkakabalibag niya. Hindi ko na lamang siya pinatulan pa at inisip ko na lilipas din ang galit niya lalo na kapag na-realize niyang tama naman ang pakiusap ko sa kanya. Ilang araw siyang hindi dumalaw sa bahay ko. Hindi katulad dati na halos araw-araw ay nakasilip siya sa bintana ng apartment ko para papasukin ko siya. Sa pagdaan ng mga araw ay napansin kong iniiwasan ako ni Chrissy. Kahit ang mga simpleng ngiti at pagbati ko sa kanya sa tuwing nakakasalubong ko siya ay hindi na niya sinusuklian pa. Lagi siyang nagkukunwaring busy o kaya ay hindi niya ako nakita kahit halos kaharap ko na siya. Hindi naman ako nagpapaapekto at alam kong kailangan lang din niya ng oras para maproseso ang nararamdaman niya. Maski ang kapatid niya ay hindi na rin ako pinapansin pa. Hindi katulad dati na madalas akong binabati nito. Mula nung nagkatampuhan kami ng kapatid niyang si Chrissy ay hindi na rin niya ako pinansin pa. Ang maganda lang sa nangyari sa amin ay lagi nang malinis ang daanan namin dahil lagi nang winawalisan ni na Chrissy ang dumi ng aso nila. Nawala na mga langaw sa paligid namin. Natuwa ako roon, sana lang magkaayos kami ni Chrissy dahil hanggat maaari, Papa Dudut ay ayokong may nakakaaway ako, lalo na ang kapitbahay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging mailap pa rin si Chrissy sa akin sa pagdaan ng mga araw, Papa Dudut.
Hindi ko na rin naman pinagpilitan pa ang sarili ko sa kanya. Hindi ko naman yun ugali. Ako na rin minsan ang umiiwas lalo na kapag nararamdaman kong sisimangot na siya sa tuwing makakasalubong ko. Napadalas na rin ang pagkukulong ko sa bahay para lang maiwasan siya. Ewan ko ba, parang ako yung nakaramdam ng hiya sa mga nangyari sa amin. Gusto ko lang naman sabihin na hindi ako komportable na hinahayaan nilang langawin at matapakan ang mga dumi ng aso nila. Pinaramdam tuloy sa akin ni Chrissy na may problema ako sa mga aso. Mahilig din naman ako sa mga aso pero ang hindi ko matanggap ay yung mga taong kumukuha ng aso pero hindi naman nila alam kung papaano alagaan para hindi makasagabal sa ibang tao. Hindi yun nagawang intindihin ni Chrissy. Gustuhin ko mang ipaglaban pa yon sa kanya pero alam kong hindi naman siya magpapatalo. Minsan ay sinubukan ko na siyang lapitan. Gusto ko na lang ding magpakumbaba. Malaki rin naman kasi ang naitulong sa akin ni Chrissy para mag-adjust sa bagong buhay ko sa bagong apartment ko. Konting hindi pagkakaintindihan lang ang naganap sa amin at ayoko nang palakihin pa. Lalo't nasa isang compound lang kami at wala kaming ibang choice kundi ang matutunang makisama sa bawat isa. Kaya naman umorder ako ng baked macaroni sa isang katrabaho ko. Hindi ako maalam sa pagluluto kaya umorder na lamang ako ng pagkain para peace offering para kay Chrissy. Hindi naman pumalya ang pagkain para pag-ayusin ng dalawang kampong may tampuhan. Na-excite akong kumatok sa pintuan ni Chrissy at sa unay walang sumasagot. Inulit ko pa ang pagkatok. Doon ako pinagbuksan ng kapatid niya. Hinanap ko si Chrissy at agad naman itong tinawag ang kapatid niya. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakaharap ko na nga si Chrissy at nakita ko pa rin sa mukha niya na hindi pa rin siya okay sa akin, Papa Dudut. Dumumi na naman ba yung aso namin sa tapat ng bahay mo? Hindi naman. Thank you pala sa paglilinis ng dumi ng aso mo. May choice ba ako? Pinilit mo ko eh. Para rin naman sa ikalilinis ng compound natin yun. Ano bang kailangan mo? Gusto lang kitang kumustahin. Busy. May iba ka pa bang kailangan? Umorder pala ako ng baked macaroni sa katrabaho ko. Pumunta ka lang dito para i-flex yung baked macaroni na yan? Bakit hindi mo na lang i-post yan sa Facebook mo, no? Kailangan sa personal pa talaga i-flex. Hindi ko naman pinaflex. Gusto ko lang ibigay sa'yo. Bakit? Peace offering! Para bati na tayo. Hindi ako kumakain kapag may tomato sauce. Hindi ba? Eh bakit dati kinain mo yung spaghetti na in-order ko? Nag-take out ka pa nga kasi sabi mo masarap. Dati yun, iba na ngayon, no? Nagbabago rin ang panlasa ng tao. Baka magbago ulit kapag natikman mo tong baked mac ng kaopisina ko. Walang tumanggi rito kahit sino. Masarap kasi talaga. Kunin mo na. Bakit mo ba pinagpipilitan sa akin yung baked mac na yan? May laso niyan, no? Aminin mo na. Ipapahula ko talaga to. Walang ganun, Chrissy. Ikaw naman. Namiss lang naman kitang kausap. Namiss ko rin yung lagi kang dumadalaw sa akin tuwing hapon. Sino bang may kasalanan kung bakit hindi na ako dumadalaw sa'yo? Wag na lang natin pag-usapan para hindi na tayo mag-away. Okay na yun. At sa tingin mo, okay na agad yun sa akin? Masyadong maikli ang buhay para pahabain natin yung galit sa puso natin. Yan ang sabi ng pastor ko. Nakakapagtaka. Nagsisimba ka pala? Awat na tayo sa away, Chrissy. Matatanda na tayo. Ako na tong lumalapit para makipag-ayos sa'yo. Dapat lang naman na ikaw makipag-ayos sa akin, no? Ako ba may kasalanan? Hindi naman ah. Yung aso ko naman. Huwag ka na rin magalit sa aso mo. Patawarin mo na rin siya. Hindi naman niya alam na mali ang dumumi kung saan-saan. Masarap ba talaga yung baked mac na yan? Pinakamasarap sa lahat. Pwedeng ilaban sa ibang bansa. Walang halong lason? Tomato sauce at pagmamahal lang ang halo nito. Huwag ka matakot. Sige, okay na tayo. Talaga? Nakapaghugas ka naman ng mga pinagkainan mo, no? Oo, bakit? Good. Kainin na lang natin yan sa apartment mo.
Ayaw mo bang kainin nyo na lang dalawa ng kapatid mo to? Sumabay kang kumain sa akin para alam ko kung totoong walang lason yan. O sige na nga. Pero tawagin mo na rin yung kapatid mo para makikain na rin siya. Hindi na, siyang dapat maging star witness kung sakaling may mangyaring hindi maganda sa akin kapag kinain ko yung Bake Mac na yan. Ang lala naman ng trust issues! Pero sige, magpaalam ka na rin sa kapatid mo na pupunta ka sa apartment ko para lang makampante ka kung sakaling may plano akong lasunin ka. Bumalik nga si Chrissy sa loob ng bahay nila para i-inform ang kanyang kapatid na kakain siya ng Bake Mac kasama ko. Napailing na lamang ako at natatawa dahil talagang pinagdudahan niyang may laso ng Bake Mac na binigay ko sa kanya. Hinayaan ko naman siya para makampante na siya sa akin. Wala akong ibang gusto noon kundi ang magkaayos kaming dalawa. Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay nila para mapagsaluhan na namin ng Bake Mac. Inanda ko ang pagkakainan naming dalawa at sa simula ay parang naiilang pa sa akin si Chrissy. Hinayaan ko siya. Inasikaso ko na lamang siya para maging komportable na siya sa akin. Panay ang sulyap niya sa akin pero hindi siya nagsasalita. Feeling ko noon gusto na talaga niyang magkaayos kami pero hindi niya alam kung paano, lalo't inunahan niya ako ng pagtataray niya. Nung natikman na niya ang Bake Mac na hinanda ko, ay doon na siya nagsimulang maging komportable sa akin. Napakwento na siya tulad ng dati. Ang dami niyang sinabi sa akin para mahabol ko lang ang mga nangyayaring bago sa buhay niya. Natuwa ako habang nakikinig sa mga kwento niya, Papa Dudut. Nakita ko ulit na masaya na siya. Nakita ko ulit na bumalik na ang friendship naming dalawa. Bake Mac lang pala ang katapat ni Chrissy. Nasabi niya sa akin na yun nga ang paborito niyang pagkain. Inuwi na rin niya ang mga natira at pakiramdam ko tinago niya yon sa kanyang kapatid. Tinext niya ako nung gabi at sinabing naubos na niya ang Bake Mac. Tinanong ko kung feeling pa rin ba niya, nilason ko siya. Nireplyan niya ako at sinabing hindi naman daw. Nagbalik na raw ang tiwala niya sa akin dahil sa Bake Mac na ibinigay ko sa kanya. Nagbiro pa ako na sa susunod na magkakaroon kami ng pagtatalo bilang magkapitbahay ay Bake Mac ang gagamitin ko para ipangsuyo sa kanya. At hindi ko inakalang magagamit ko ulit ang Bake Mac na yon sa susunod na sitwasyon na kinalagyan namin, Papa Dudut. Chrissy, andyan ka ba? Oh, Celia! Kailangan mo na ba yung hiniram kong kawali mo? Nakababad pa kasi sa tubig Hindi ko matanggal yung bakas ng tusino. Idaan ko na lang mamaya pag nahugasan ko na ha. Ay, hayaan mo na. Meron pa naman akong extra na kawali. Kung gusto mo sa inyo na yan. Luma na rin naman Yayamanin, namimigay ng kawali. Bakit ka nga napadaan? Umorder ulit ako ng Bake Mac sa kaopisina ko. Na naman? Kasi kailangan niya ng pera para sa birthday ng anak niya. Kaya napabili ako ng wala sa oras. Sa birthday nga ng kapatid ko, subukan kitang bentahan ng sobra naming paracetamol. Pagkakitaan kita minsan. Che, regaluhan na lang kita ng Bake Mac sa birthday mo. Promise. O ito na, kunin mo na to. Sure ka ba? Parang ang dami naman itong Bake Mac. Gusto mo hati na lang tayo? Di ko rin naman mauubos to kasi nasobrahan na ako kanina sa tosino. Dalawa yung in-order ko. Isa sa akin tsaka isa sa inyo. Ang bait mo naman, hoy! Hindi pa Pasko pero pinaparanas mo na sa amin ng Noche Buena. Thank you, ha? Walang anuman. Alam ko, Bake Mac ang nagpapaganda ng mood mo Mula nga nung binigyan mo ko ng Bake Mac, naging positive na ako sa buhay. Talaga ba? Naku, sakto. Kasi may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Kasi yung exhaust fan nyo. Anong meron sa exhaust fan namin? Kasi nakatutok direkta yung buga ng exhaust fan nyo sa dirty kitchen ko. Yung aircon ko sa kwarto sumasagap ng hangin mula sa dirty kitchen ko. Kaya ayun.
Diretsahin mo na ako. Lahat ng amoy ng niluluto nyo, nasasagap ng aircon ko sa kwarto. Alam nga namang hindi namin gamitin. Kami naman ang mga angamoy niyan. Pero kasi nangangamoy talaga sa kwarto, lalo na kapag nagigisa kayo, nagluluto ng isda. Kumakapit kasi yung amoy sa mga damit ko at sa mga dingding ng kwarto. Ang selan mo naman. Nung una, yung dumi ng aso namin yung problema mo. Tapos ngayon, pati yung amoy ng niluluto namin. Hindi ko na alam kung saan lulugar, Celia. Binubuga nga kasi nung exhaust nyo, yung dumi o baho mula sa kusina nyo papunta sa akin. Ako naman na nakakasagap ng amoy na tinatanggal nyo sa bahay nyo. Gets? Magreklamo ka sa landlady natin, wag sa akin. Kinausap ko na yung landlady natin. Nalaman ko na ikaw pala nagpagawa ng exhaust. Kaya ang sabi niya, ikaw din daw dapat ang magpaayos. Tama naman siya. Anong magagawa ko? Alam nga namang ako lang ang mga moyang kusina. Paano naman ako? Kwarto ko naman na nangangamoy dahil sa pinagawa mong exhaust. Kaya nga exhaust fan Kailangan talaga yan para mawala yung amoy sa kusina namin. Alam ko naman kung anong gamit ng exhaust, kaya lang sana pinagawa nyo ng maayos. Yung hindi nakakaperwisyo ng kapitbahay. Anong gusto mong gawin ko? May nakausap na akong gumagawa ng exhaust. Kailangan daw kasi ng roof ventilator cap. Para yung buga ng hangin sa kusina nyo sa bubong nyo lalabas. Hindi mangangamoy sa inyo, hindi rin mangangamoy sa akin. Ang hassle naman ang gusto mong ipagawa. Gagastos pa kami. Pwede naman kitang pautangin. Paunti-unti ka na lang magbayad. Wala namang kaso sa akin Ayokong umutang, no? Baka naman pwedeng hindi ka na lang mag-aircon para hindi nasasagap sa kwarto mo yung amoy ng kusina namin. Malabo naman yun. Ang init sa kwarto ko. Tsaka alam mo naman night shift ako. Sa umaga at tanghali ang tulog ko. Yun pa naman ang oras na nagluluto kayo. Mabilis kasi ako magising kapag may hindi ako nagugustuhan na amoy. Alam mo, dapat sa'yo walang kapitbahay. Hindi ka marunong mag-adjust? Chrissy, sinusubukan ko namang mag-adjust pero mali naman kasi yung exhaust fan mo. Kasi nga nakatutok sa apartment ko. Pwede mo namang gamitin yung exhaust fan mo pero pagawan mo ng tamang ventilation para hindi ako yung nakakasagap ng baho ng kusina mo. Hindi na ako nakapagpigil pa, Papa Dudut. Napalakas ang boses ko habang dinedepensahan ko ang sarili ko. Hindi ko gusto na ang ginagawang panggagaslight sa akin ni Chrissy kaya nasagot ko na rin siya. Akala kong uubra ang Bake Mac para makapag-usap kami ng mas maayos. Pero hindi pala. Hindi na sumagot sa akin si Chrissy habang hawak niya ang Bake Mac at inirapan ako nito. Lumabas siya ng kanyang bahay at saka nilapag sa sahig ang Bake Mac na ibinigay ko. Saka nagmarcha papasok ng loob ng kanilang bahay. Hindi niya ako nilingon o tinignan man lang bago pumasok. Pero pinaramdam niya sa akin ang pagdadabog niya. Pabagsak pa niyang sinarado ang pintuan. Lumabas ang kanyang kapatid at sinamangutan din ako. Mukhang mabilis na nakapagsumbong si Chrissy. Kinuha ko na lang ang Bake Mac at saka nagmadaling pumasok sa loob ng kwarto. Muli ay nagkaroon kami ng alitan ni Chrissy. Nahiya na rin ako lumabas ng bahay dahil panay ang paninig niya kapag alam niyang nasa sala lamang ako at maririnig ko ang boses niya. Patuloy pa rin siya sa paggamit ng exhaust nila sa kusina. Mas tumindi pa nga ang amoy ng mga niluluto niya. Nagluto siya ng tuyo at ibang mga malalansang isda na kahit mababad sa kumukulong mantika ay malansa pa rin. Paulit-ulit din ang paggamit niya ng mantika sa pagluluto, kaya halo-halo na yung amoy kapag lumalabas sa exhaust niya. Mas matindi tuloy ang kapit ng amoy na yon sa kwarto ko. Gusto ko na sanang magreklamo sa landlady ko kaya lang ay baka mas lalo lang kaming magkaroon ng alitan ni Chrissy. Gusto ko pa rin magkaayos kami. Pero hindi ko na alam kung kailan willing makipag-usap si Chrissy sa akin ng panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan na ang lumipas pero hindi pa rin kami nagkakaayos ni Chrissy. Ang masakit pa ay hindi pa rin niya pinapagawa ang exhaust niya. Kahit na hindi ako naka-aircon noon ay pumapasok pa rin ang amoy ng kusina nila sa kwarto ko.
Napadalas na tuloy ang tulog ko sa sala para lang makaiwas sa amoy. Kaya lang sa sala naman ay nangangamoy ang dumi ng aso nila. Hindi na muling naglilinis si Chrissy ng dumi ng aso nila, Papa Dudut. Hinahayaan na lamang niyang hanggang gumabi at nakakainis lang dahil yung aso nila sa tapat pa ng pintuan ko nagdudumi. Nakakaramdam na ako noon ng inis. Pero hindi ko pa alam ang gagawin at masyadong sensitive si Chrissy kapag pinupuna ang mali sa kanya. Yon ang napansin ko, parang hindi siya marunong mag-adjust sa ibang tao. Kahit ang kapatid niya ay hindi rin ako kinakausap at minamalditahan din ako. Nakausap ko na ang isang kapitbahay namin at tulad ko ay may problema rin sila sa ugali ni Chrissy. Pero mas pinili na lang daw nilang manahimik dahil gumaganti itong si Chrissy. Kaya mas lalo ako natakot na lumapit sa kanya dahil baka kung ano pa ang gawin niya. Sa Facebook ay madalas siyang nagpaparinig tungkol sa akin. Alam kong tungkol yon sa akin dahil naka-hashtag pa ang Bake Mac sa bawat parinig niya kahit na wala namang kinalaman ang Bake Mac sa post niya. Hindi ko na lang din pinatulan pa. Hinayaan ko na lamang hanggang sa isang araw ay bigla na lamang niya akong blinak sa Facebook. Talagang pinersonal na niya ang paglapit ko sa kanya para ayusin ang exhaust nila. Isang araw ay meron siyang ginawa na hindi ko na nakayanan pang tanggapin. Pinuntahan ko siya sa kanilang apartment at doon ay hinarap ang kalokahang ginawa niya sa akin. Chrissy! Buksan mo tong pintuan niyo! Chrissy! Ano bang problema mo? Gusto mo bang gibain tong pintuan ko, ha? Magpaliwanag ka sa akin! Eto na naman po si babaeng kailangan lagi ng paliwanag. Diyos me, umay! Huwag mo ko dinadaan sa ganyan ha. Hindi na ako natutuwa sa'yo. Bakit? Sa tingin mo natutuwa ako sa'yo? Pag-usap tayong dalawa. Hindi na makatarungan tong ginagawa mo. Pinalagpas ko na yung mga dumi ng aso mo sa tapat ng pintuan ko. Hinayaan ko na rin magbuga na mabahong hangin ng exhaust fan nyo. Oh, edi thank you, kamahalan. Isang malaking karangalan na nag-adjust ka sa dumi ng aso at kusina ko. Kailangan ko ba tanawin to bilang utang na loob? Tapos ganyan ka pa kung magsalita? Hindi talaga uso sa'yo mag-adjust, no? Kapag nasasabihan ka na mali, gumaganti ka? Anong klase pag-uutak ka meron ka? Alam mo, wala akong time makipag-diskusyon sa'yo. Mag-usap tayo! Pupuno na ako sa'yo! Ano na naman ba kinakagalit mo? Ano na naman bang irereklamo mo ngayon? Marami bang banyo mo? Ako na naman ba may kasalanan? Marami ka bang labahin ngayon? Ako pa ulit ang may kasalanan? Bakit mo sinabi sa mga nagde-deliver ng parcel na patay na ako? Ah, yun ba? Hindi yata kami nagkaintindihan eh. Bakit kailangan mo sabihin yun sa kanila? Kailangan ko ang mga parcel na yon! Ayaw na nilang i-deliver dahil sinabi mo matagal na akong patay sa mga rider! Anong klase pag-uutak kayang Chrissy? Ginawa naman nilang literal yung ibig sabihin ng patay. Gusto ko lang iparating sa kanila na para sa akin, patay ka na. Hindi ka na nag-e-exist sa buhay ko. Ganun lang kasimple. Mali ko ba kung ginawa nilang literal? Silang may mali. Laging mali ang ibang tao, no? Pero ikaw ang perfect mo? Hindi ka pwede magkamali? Mali naman kasi sila talaga. Bakit nila ginawang literal yung sinabi ko? Sinabi mo sa kanila na i-cancel ng account ko kasi may gumagamit para mang-scam ng mga rider? Paano mo to didepensahan ngayon, ha? Aba, malay ko ba kung may gumagamit ng account mo para manloko ng riders? Talamak pa naman ngayon yung ganyan. Nakakaawa yung riders. Sinabi ko lang yon para makapag-ingat sila. Talaga ba, Chrissy? Baka naman sinabi mo yun dahil sa galit mo sa akin. Pwede rin. Talagang ganyan ang ugali mo, no? Ayaw mo na magbago? Magbabago lang ako kapag alam kong may natatapakan na akong tao. Ilang beses mo na akong tinapakan! Mala-teleserye naman ang linya mo na yan. Hindi ako nakikipagbiroan sa'yo! Hindi rin ako nakikipagbiroan sa'yo. Ang hirap mong maging kapitbahay! No wonder kahit yung nasa kabilang unit, ayaw ka rin kausapin dahil sa kagaspangan ng ugali mo! Nabigla si Chrissy sa mga sinabi ko. Hindi na rin kasi ako nakapagpigil pa. Ang mga parcel ko na pinakancel ni Chrissy ay mga kailangan ng tatay ko para sa pagpapagamot niya.
Yun lang naman ang hinihintay kong dumating bago ako umuwi sa probinsya namin para personal ko yung dalhin. Sinubukan kong tawagan ng rider para ipa-deliver ulit sa akin pero na-cancel na raw yon at wala na siyang magagawa pa. Sinubukan kong i-order ulit pero aabutin muli ng 2 linggo bago makarating sa akin dahil galing pa yon sa ibang bansa. At pre-order yon. Hindi ko sinabi yon kay Chrissy dahil mas nauna yung galit ko sa kanya. Mangiyak-ngiyak akong pinaliwanag sa nanay ko ang nangyari. Mas lalo akong naiyak, lalo't naramdaman ko ang lungkot sa boses ng nanay ko. Naghalo-halo na ang galit, lungkot at inis. Hindi ko kayang patawarin si Chrissy sa ginawa niyang ito sa akin. Ang masakit pa ay hindi man lang niya nakitang mali ang ginawa niya. Kaya naisip ko na rin gumanti sa kanya. Baka sakaling makaramdam siya. Baka sakaling maintindihan niya ang pinanggagalingan ko. Hindi na ako pumayag na ako lang ang gagawa niya ng masama. Handa na rin akong labanan siya. Sa tuwing dumudumi ang aso niya sa tapat ng pintuan ko ay nililipat ko yon sa tapat ng pintuan nila. Pinasarhan ko rin ang exhaust fan niya mula sa dirty kitchen ko. Kaya hindi na niya yon magagamit pa para magbuga ng hangin mula sa kusina niya. At ang pinakahuli ay kinausap ko rin ang mga nagdi-deliver ng parcel niya para sabihing scammer siya. Nabantuloy siya. Nakarating ito sa kanya at narinig ko na lamang ang malakas na pagkatok niya sa pintuan ko. Hindi ko kagad yon binuksan para sumakit ang kamao niya. Nang magpasya na akong pagbuksan siya ay nakita ko ang mukha niya na namumula na sa galit kasing pula ng kamao niyang napagod sa kakakatok papadudot. Chrissy! Napadaan ka! May kailangan ka ba? Isang slice ng Bake Mac? Kanina pa ako kumakatok sa pintuan mo, ba't di mo agad binuksan? Nasa kwarto kasi ako. Ini-enjoy ko yung amoy. Sa wakas, hindi na amoy mantika na isang buwang paulit-ulit na ginagamit. Paanong di babango ang kwarto mo? Pinabarahan mo yung exhaust ko. Kinausap naman kita ng maayos dati pero pinalala mo pa yung paggamit ng exhaust. Ang hirap ma-immune sa amoy ng mga niluluto mo. Ang baho! Ano bang niluluto mo? Yung dumi ng aso nyo? Makapanglait ka yan? Di ka nga marunong magluto, lagi ka nagpapadeliver. Wala ka nang pakialam kahit 100 years ako magpa-deliver ng pagkain ko. Bakit ikaw ba ang gumagastos? Ikaw ba itong naaabala? Hindi naman, di ba? Inaabala mo ko sa pagpapasara ng exhaust ko? Alam mo ba kung gaano kabaho ngayon ang kusina ko? Kung ano man ang amoy ng kusina mo ngayon, ganyan din ang amoy ng kwarto ko noon. Enjoy! Hindi ka talaga pwede makausap ng maayos, no? Di ba ganito ka rin naman makipag-usap sa akin noon? At bakit kailangan mong ilagay ang dumi ng aso ko sa tapat ng pintuan ko? Sa tapat ng pintuan mo dumumi ang aso ko Na dapat namang nililinisan mo, di ba? Winalis mo nga, pero dinala mo naman sa tapat ko. Kung maayos kang kapitbahay, sana pagkawalis mo, dinakot mo na para itapon sa basurahan. Pwede mo namang hiramin yung dustpan ko Bakit ako magdadukot hindi ko naman aso yan? Kala ko ba pet lover ka? Oo, pet lover ako. Hindi ko naman sinasaktan ng aso mo sa tuwing dumudumi siya sa pwesto ko. Wala naman siyang alam dun. Kaya binabalik ko lang sa'yo yung dumi. Kasi mas may isip ka kaysa sa aso mo. Alam mo na dapat responsibilidad mo ang dumi ng aso mo. Tamad ka lang kamo na magwalis ng dumi ng aso. Ano bang tamad? Winalis ko naman ang dumi ng aso mo. Winalis mo papunta sa akin? At least winalis, diba? Pati mga parcel ko pinakailaman mo. Mabuti na banggit mo yan. Parang proud ka pa sa ginawa mo sa mga parcel ko Proud ka rin naman na pinagmukha akong patay sa mga nagde-deliver ng parcel ko. Ang liit na bagay nung ginawa ko sa'yo kumpara sa ginawa mo sa akin. Sinabi mo sa riders na scammer ako. Nakakasakit ka ng loob At ako, hindi ba ako nasaktan nung sinabi mo sa riders na patay na ako? Malay ko ba kung seseryosohin nilang sinabi ko? At malay ko rin ba kung seseryosohin nilang sinabi ko tungkol sa'yo? Hindi ka talaga magpapatalo, no?
Kailangan mo talagang gumanti. Sino ba sa atin ang naunang gumanti? Ikaw naman, di ba? Nananahimik ako rito pero sinagad mo ang pasensya ko. Napaka-arte mo. Hindi ka lang napagbigyan sa mga gusto mo, gumanti ka na bigla. Aba, sabihin mo yan sa sarili mo. Ikaw to nagsimula ng gulo. Maayos ako nakiusap sa'yo tungkol sa aso at sa exhaust mo pero anong ginawa mo? Pinalala mo lahat. Mula ngayon, patay ka na talaga sa akin. Wag na wag lang ako matsyempohan ng mga nagde-deliver sa'yo dahil hindi mo magugustuhan ang sasabihin ko sa kanila. Huwag ka mag-alala. Hindi na ako magpapadeliver dito sa bahay. Diretso na agad sa opisina dahil dun walang demonyong kapitbahay na katulad mo. Naka-demonyo ka dyan, akala mo anghel ka? Nagmumukha akong anghel kapag natatapat sa'yo dahil sa kasamaan mo. Umayos ka ha? Kabago-bago mo rito pero kung umasta ka, kala mo ikaw ang nagpaparenta? Ikaw nga, tagal-tagal mo na rito pero hindi mo rin alam ang tama at mali. Eh di ikaw na ang perfect, ikaw na ang magaling makisama. Magaling talaga ako makisama. Hindi katulad mo. At mula ngayon, magkalimutan na tayo. Kalimutan mo na rin ang Bake Mac na pinangako ko sa birthday mo. Tche! Papadudot, hindi ko na hinintay pa na sumagot si Chrissy. Tinalikuran ko na siya at pinagbagsakan ng pintuan. Doon ako naka-feel na tamang ginawa ko at kailangan kong maiparamdam sa kanya ang ginagawa niyang mali sa akin noon. Hindi ako nagpasindak sa kanya. Kahit na ilang beses siyang nagparinig sa akin noon ay hindi ko na siya pinansin pa. Mas lalo tuloy siyang nagalit. Pinagpatuloy ko lang ang ginagawa ko. Hindi ko tinibag ang pagkakasemento sa exhaust niya. Lagi ko pa ring nilalagay noon ang dumi ng aso niya sa tapat ng pintuan niya. Lagi na rin siyang nakaantabay sa mga parcel niya sa takot na baka maunahan ko siyang lapitan ang mga nagdi-deliver. Alam ko na stress na siya noon pero hindi ko siya aatrasan kung yun ang paraan para matuto siya. Hanggang sa isang araw ay kusa na niyang nililinisan ang dumi ng aso niya sa tapat ng pintuan ko. Nawala na sa wakas ang amoy na pumapasok sa loob ng sala ko. Pinagawa na niya ang exhaust at nakatutok na yon sa kanyang bubungan. Hindi na pumupunta sa akin ang amoy ng niluluto niya mula sa kusina. Sinubukan kong magpa-deliver ng parcel sa bahay at kahit siya ay nakaharap na rin ng rider. Itinuro na nito kung saan ako nakatira. Naging maayos na si Chrissy pero hindi ibig sabihin noon ay kinaibigan ko na siyang muli. Mas okay nang maging civil lamang kami sa isa't isa kaysa ibalik ang dati naming pagkakaibigan. Yun na lamang ang naging relasyon ko sa kanya, isang kapitbahay. Hindi yon nahahaluan ng personal na panghuhusga. Mas madaling maayos ang problema kung meron man. Maraming salamat nga pala sa pagbasa ng aking liham at lagi akong nakikinig sa mga kwento ninyo sa Spotify lalo na tuwing wala akong pasok sa trabaho. Sana'y magpatuloy pang maging malakas ang inyong #1 na programa sa Barangay LS. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Celia. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.